7. Oh, 7, oh. Uli, oh. Uli, oh. Ade.
Ay, di ba ka nang uniform? Yung sa uniform ako pa. Nene, kaya nene, so ano ko dyan? So form niya ako dyan sa form. Kung maganda pa nagkalamaan. Oo, dyan. Meron pa na sa akin. Akin nene. Meron to na yan. 18. Pwede na? Siyempre. Ay. Wala din ang buti na. Tapos, pag ano, permahan, natin na ginagawa ko. Ito na lang. Ito na lang. Ayan. Ulit ko na lang. Thank you po. Rin daw ako pa. Pag nasa kasi siya niya pa, si Bodak ko, may best girl nice. Ay, nabituloy siya man lang. Iya. Dapat matulog sa niya. Thank you. Nene, um, Dekaman mo yun, pinapulog. Pinagsulat mo. Diba ba, pag pinagsulat mo sa natin. Ay, sasakad lang ito.
May protein kayo.
Ano? Kaya Ano ba? ka pong, yan, kaya ba sa ano pa, hindi pa makakumbuha. Salamat, mama. Ano ko po, paano mo naman? Wala, alis na si Carly. Kinuha mo na ito. Mama, Nagdumaan na dyan sa timpuna. Nalit ko na ito ano. Balik mo muna ulit yan. pag inom ka ng Neofen, ikaw pa ko yung nadahon, taon nila sa kuya. Ano? Ah, Ay, hindi pa. Kaya, wala ka. Wala, di ka.
Naka-open ka ba? Kasi tayo yung